637. Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga bayo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpaniyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang Panyera ng Bayan, si Attorney Kamp. Cheryl Adami Molina, Dos Kumpanyeras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo, makinig muna sa Dos Kumpanyeras! Dos Kumpanyeras! Magandang gabi Pilipinas, ito pa ang programang Dos Kumpanyeras. Sa ako po ang nagsasolong ng bayan, at Rina Seco tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Dos Kumpanyeras! Ikalabing isa po ng Abril 2024, napakainit ng panahon! Kumusta po kayo? always hydrate ha at para sa mga mahihilig sa kape hinay-hinay lang alam niyo po bang napakasarap <laughs> ng Uh, no, ng black coffee on the rocks. So, oh, di ba? <laughs> Pinaganda pa ang tawag eh. usually, kapim barako, yung medyo matapang. Pagkatapos, eh, sa halip na mainit na tubig, inalagay mo sa mga buo-buong yelo, ay napakasarap kapag ka natunaw. Dos kumpanyeras. Yung matapang, kaya kang ipaglaban. <laughs> ipaglaban sa antok. No? Ipaglaban sa pagod, dagdag energy. No? Lalo na ngayon, kaya ka rin ipaglaban sa init dahil nga po napakainit ng panahon Anyway, samahan niyo po ako ano hanggang 7:30 ng gabi dahil maganda po ang ating talakayan sabi nung iba, eh, lagi namang maganda talakayan mo. Of course, syempre, dapat lagi maganda ang talakayan. Yung, malap, yung uh, practical at maari nating magamit kung sakasakali dahil common na nangyayari sa pang-araw-araw na buhay. Dos compañeras. Oh, tama ka dyan, Eduardo Narvaez. Hindi lang siya basta iced coffee, no? Coffee on the rocks para social. <laughs> anyway, ang ating pong tala talakayan ano, ay uh, ko sa isa pa request. At the same time, doon sa balita nung nagdaang araw, natatandaan niyo po ba or napanood niyo po ba sa balita yung nalapnos ang ari ng isang bata, pati ang kanyang tiyan at hita. No? Nine years old na bata sa isang ospital dyan sa Quezon City. At base po sa balita at ayon na din sa pahayag ng ina ng biktima ay naka-admit ang kanyang anak sa ospital dahil meron itong dengue. Sumakit daw ang tiyan ng bata kaya humingi sila ng hot compress. Surgical gloves na may mainit na tubig ang dinala sa anak niya na siya namang pumutok habang nakapatong sa bata itong surgical gloves na merong hot water. One week daw po na kinailangang mag-catheter ang bata at one week pa daw after siya makaihi ng normal. At pagkatapos nito, noon pong pwede nang ma-discharge or pauwiin ang bata. Abay, pinuntahan daw ng opisyal ng ospital si mami, yung nanay ng bata, para papirmahin. Sabi, eh, dis para lang po ma-discharge. No requirement para ma-discharge. Yung pala, pinapapirma siya ng quit claim. Ano ba yung quit claim? At yan po ang tatalakay natin tonight. Dos kumpanieras. Pag sinabi pong quit claim, uh, usually ang ginagamit ng iba eh, ay uh, deed of, uh, ano tawag doon? Waiver. Waiver and quit claim release waiver and quit claim. Eh, isa lang po ang patungkol noon. Hindi ko maintindihan kung bakit yung lahat ng tatlong words na yon ay pinagsama-sama. Actually, waiver or kaya naman ay quit claim. Ayun. Hindi release and waiver and quit claim. Waiver or quit claim. Bale, ito lang po ano, sinasabi po doon sa dokumentong ito na eh, nire-release mo sa legal claim yung a uh, partido no na nagpapapirma sa iyo pa pwede mo sanang habulin ibig sabihin po pwede mo sana kang sanang habulin dahil meron kang karapatan pero eh, pwede sana pero ayaw mo na or hindi mo na itutuloy kasi nagpapaareglo ka. Ayun. Dos kumpanyeras. Siyempre, merong, merong ding consideration ito. Doon po sa sitwasyon, nung nasa ospital ang sinasabi, eh, hindi na daw magbabayad sa ospital yung, uh, yung for, for the treatment noong batang na dengue at na uh, accidentally, I'm sure naman ito ay hindi, ano, hindi sinasadya, di ba? No? Yung nangyari doon sa bata na, na nalapnosan no ng kanyang uh well, yung kanyang ari, tiyan at hita. No? Napakasakla. Para sa isang 9 years old, diba? tayo nga mga tatanda na, eh, diba? matitigas na ang balat, eh, makakapal na ang balat, eh, napapas, nasasaktan pa rin kapag ka naiinitan, hindi po ba? Dos kumpanyeras. Kaya naman, ang tanong ngayon, no? hindi, po, hindi po yung patungkol mismo doon sa kaso na yun ang tinatalakay natin because I understand, magkakaso po yung magulang ng bata, hindi po sila nagpapaareglo, no? hindi po sila nagsisettle, hindi po pamerma. Uh, ang sinasabi hindi sila pumirma sa waiver, no? So ito naman po waiver in general. Kung halimbawa ba, no, ikaw, no, pumirma ka sa waiver kasi ang waiver po or quit claim or release eh usually ginagamit ito or pinapipirmahan ito ng management ng HR no para sa mga empleyado na natanggal or umalis na sa trabaho kapag ka na receive na either separation pay o kaya naman po ay ang final pay. Ayan. Dos kumpanyeras. Ito po ay ginagamit din pinapipirmahan din kapag ka nagkakaroon ng aregluhan, no? Lalo na po sa mga banggaan sa sasakyan, no? Sa lansangan pag mayroong nabundol, no? Nagpapaareglo kung hindi naman talaga sinasadya, no? Aksidente lang talaga, no? O kaya naman po mayroong mga Uh, ano pa ba ibang mga kaso po ano na pwede maging uh, wala naman talagang matinding damage na nangyari so nagkakaroon po ng waiver or quit claim dos kumpanyeras eh saan nga ba makikita sa batas itong waiver at quit claim, no? Or uh, waiver o quit claim or release, no? Pinapayagan ba ito ng batas? Meron po mga ilang provision, no, sa Civil Code patungkol dito. Sabi po sa Article 6 ng Civil Code, eh maaring i-waive ang mga rights maliban na lamang kung ito ay labag sa batas, labag sa public order, public policy, morals, good customs, o kaya naman ay prejudicial to third persons with a right recognised by login then no Uh, sinasabi po, it is in a nature of a contract and therefore, pwede pong mag-establish ng mga stipulations, yung mga clauses and terms and conditions na uh, as may deem, uh, as may uh, parties deem convenient provided nga hindi labag sa batas, hindi labag sa morals, no? Pub uh, public order, good customs, or public policy. Dos Sabi po ay, ang waiver is in a nature of a contract. So, Halid po ito kung sakasakali, pero meron pong mga requirements. Dos at yan po ang tatalakayin natin tonight. If you have questions, 0919-282-6485. Gayun din sa DZRH TV 4K live stream sa YouTube. At syempre sa DZRH Dos Compañeras Facebook Live, sa DZRH News Facebook Live, at sa DZRH News Television Facebook Live. Dos compañeras. Magandang gabi po at pagpupugay muna. Alam niyo po binabasa ko lagi ang mga pangalan ninyo, ano. Minsan may mga na-skip ako, pero uh, you know, I recognize your loyalty, no? Nakapalagi ang panunood at pakikinig sa atin. Bagaman at hindi ko kayo mabanggit lahat, ay sa marami pong pagkakataon ay uh, sinusubok ko po talaga na mabanggit kayo because you know, I also recognize your presence. Nakaka-inspire po ang inyong presence dito sa ating programa. So, magandang magandang gabi. May mga nag-online uh, oh, PA tayo. Eh, itong si uh, Gael, magaling ka na ba? Gael Enriquez dyan sa Hong Kong. At syempre si Kenneth Arevalo, birthday boy today. Happy, happy birthday sa'yo. Ngayon din, magandang gabi sa'yo, Pancho Sabordo Jr., Raymond Dolsa, Frodo the Chihuahua. Ay, na-miss kita, Frodo the Chihuahua. Palang ilang gabi kitang hindi napanood or mahigit sa linggo kitang hindi napanood na nakita na, na dito sa ating page. Si Benjamin Cuaderno, kaya yan, no? Oh, diba, napapapalagay mapapansin nyo, nag-check attendance ako. <laughs> Kunyari, nasa classroom tayo. Ayan. Si uh, Benjamin Cuaderno, si Maria Teresa Lazaro, magandang gabi sa'yo dyan sa Hong Kong. Enrique Alcantara. Si Phoebe Lorente, magandang gabi din sa'yo. Ganyan din si Arnold Racelis, Jason Abolencia, Frui Vita, si Violeta Montecalvo Sambrano, at siyempre si Maricor Angeles Raul Destacamento, Jem Jerome, si... Uh, Uh, Moon Beats, magandang gabi sa iyo. Eduardo Narvaez, Charo Abraham, at si Oshkarita Recta na imbag Arabii, Madam Grace Recta at uh, si Roxanne Costo, Eva Duques, Apolinario Castillo, at maraming iba pa. Si Mami Belen, I'm sure nanonood dyan sa atin. At saka si Ma'am Grace uh, Recta at si Irene Almodovar. Marami pang ibang nanonood sa atin, pero hindi ko mabanggit lahat. Pagpasensyahan nyo na. Pag nag-comment po kayo dito, malakas, amalaki uh, malaki ang chance ang mabati ko rin kayo. Dos kumpanyeras. Yung nagtatanong kung medical malpractice po ba yun, depende po kasi sa circumstances. Ano. Pero kung titingnan po natin, unang tanong, no, common ba na ginagamit no, or tama bang ginagamit ang surgical gloves kapag ka ikaw ay nag-hot compress. Hot compress nga ba ang tawag doon? Or ano ba dapat ang temperature ng tubig na ginagamit no? kapag ka ganito? Kasi at saka, hindi ba, wala man lang ba kayo nung pang hot compress o warm compress talaga? Dapat ba talagang kumukulot to the point na nakakapaso na yung uh, inilalagay ninyong doon? Dos Kumpanyeras! Anyway, no, kapag ka po ganito, may mga konsepto po tayong tatalakay na we along. Kasama na po dito yung tinatawag na res ipsa locator, no? Isang uh, Latin phrase, ibig sabihin the thing speaks for itself. Kumbaga eh sa ordinaryong kumbaga eh kapag kayo yung mga Uh, ipapaliniwanag natin mamaya yung common knowledge natin common experience natin ay ganun ang resulta at kapag nag-deviate nag dito sa common na ito ay maaring nagkaroon ng kapabayaan, nagkaroon ng negligence. Dos compañeras, Ayan. So, uh, Herminio Villaluz, ganyan din Enrique Alcantara na nakakamiss na daw kay Atty. Cam. Ayaan niyo po, sa Mayo ay babalik na si Atty. Cam after her uh, maternity leave. Dos compañeras. Okay. At uh, syempre, yung tungkol sa request na sa homeowners and uh, legal responsibilities and duties. Hayaan nyo po mag aala tayo doon. Although we have discussed that in the past, ano, including yung uh, may guest po tayo noon, eh, taga DHSUD, nag-discuss po tayo ng tungkol sa homeowners at saka yung mga roll at saka yung uh, ano pa ba, yung mga iba uh, patungkol doon related to na-discuss po natin. Pwede din po ninyo itong balikan yung mga previous episodes natin. Dos kumpanyera. Okay, at syempre meron po tayong BZRH malakas promo anong legal concept ang nagsasabing ang karaniwang kaalaman at karanasan ang mismong magtuturo kung ang nangyaring trahedya o hindi magandang nangyari ay hindi sana mangyayari kung nagkaroon ng tamang pag-iingat at walang ka naging kapabayaan. Ipadala po bilang private message ang inyong uh, sagot, no? Kasama na ang inyong pangalan, ang inyong lugar kung nasaan kayo, at ang inyong GCash number para isahan na lang. Hindi ko na po kayo i-text pa na oy, nasaan ang number mo? <laughs> or saan ang asang lugar ka, no? Para po on Saturday or Sunday ay eh, maipadala na ang inyong premyo. Dos kumpaniyas. Okay, at siyempre magbabalik pa po ang Dos Kumpanyeras. Ilan po muna mga paalala na kakasama pa rin po ninyo. At Attorney Rina Seco, dito lang po sa Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. Nagbabalik pa ang Dos Kumpanyeras. Kasama pa rin po ang nagsasolong panyera ng bayan attorney Rina Seco dito lang po sa DZRH. At syempre, tinatalakay po natin ano, itong mga, kung halimbawa pa po merma maka ng quit claim, no? Usually, pinapapirmahan ito ng employer, eh, ng HR, eh, no? Uh, o kaya ay noong naka-aksidente sa'yo. <laughs> no, di ba? Kung halimbawa, nakapirma ka na ba dito, pwede ka pa bang makapagsampan ng kaso? Ayun. Dos Kumpanigeras. Kanina binanggit po natin yung konsepto ng ano, binanggit po natin yung konsepto ng res ipsa locutor, no? Yung legal concept na nagsasabing ang karaniwang kaalaman at karanasan ang mismo magsasabi sa iyo, no? Kung ang nangyaring ang pangyayari ay hindi sana mangyayari, kung meron lang iba yung pag-iingat at walang nag, walang uh, nangyaring kapabayaan. Ito po yung tinatawag na res ipsa locutor. Dos Or the thing speaks for itself. Nabalikan po natin yung konsepto naman ng uh, quit claim. No? Usually, itong quit claim, eh, kasi nagkakaroon ng quitclaim, kasi nagkakaroon ng compromise. Kasunduan. Ang common term natin dito, sa, dito ay settlement o kaya uh, uh aregluhan, no? Pinag, na kayo. Pero may basihan din po ano, may basihan din po sa batas itong tinatawag na compromise, no? Yung compromise ay uh, in a form of, of kontrata kung saan yung mga partido ay nagkakaroon ng mga reciprocal concessions. Anong ibig sabihin nito? May bibigay siya, may bibigay ka din. ba diba? Magkaka, kumbaga, eh, palitan lang kayo. No? Meron siyang i up, may i-give up ka din. So kapalit, no? kapalit ng hindi mo pagsasampa ng kaso, oh, eto ang like, for example, sasagutin ko na yung hospitalization plus pati yung inyong magagastos kapag ka, sa mga pagpapagamot pa habang ikaw ay nagpapagaling sa bahay, uh, pagbili ng gamot o kaya naman ay oh dahil naka-absent ka sa trabaho mo o oh, eto babayaran ko na lang yung sampung araw mo na hindi ka nakapasok sa trabaho. Ganoon. Dos O kaya naman sa konsepto po ng nag-resign na empleyado pagkakuha ng quit claim, uh, pagkakuha ng final pay o na ako, si Rina Seco, na ako ay tumanggap ng ganito at ito na yung kabuo ang tatanggapin ko dapat o dapat kong matanggap mula sa aking employer. Nap, ito nakapaloob na dito ang aking final pay binubuo ng ano? O, halimbawa, yung proportionate 13th month pay o kaya naman pati na din ang serv monetized service incentive leave ipapang allowances Ganon. Dos kumpan. Of course, halimbawa lang yun, hindi po ako magre-resign. <laughs> Binanggit ko lang. Ayan. So, eh ano nga ba, no? Yung mga valid na waivers, no? Kasi kung halimbawang hindi po valid ang iyong waiver, abay naturalmente, pwede ka magsampa ng kaso. Bakit? Nire-require po ng batas na kapag ka, nagkakaroon ng waiver. Dahil meron nga po itong compromise, dapat ito ay reasonable, no? Gayun din voluntary, no pilit, no linlang. O, oh, ibig sabihin walang panloloko, walang uh, panggagantiyaw nangyayari at naiintindihan ng pumirma dito. Ibig sabihin ito ay voluntary at yung desisyon na pumirma dito ay naiintindihan. O, nag, nag, yung taong pumirma only came up with that decision. Nakapag-decide lang siya na pumirma dito. Dahil naiintindihan niya at naipaliwanag sa kanya kung ano yung kanyang wini-wave -win or kanyang igini-give up. Diba? Dos Kumpanigueras Dos ano daw yung spelling ng rest? Res, R-E-S. R -E -S. Tapos ipsa, I-P-S-A. Locutor, no, yon. Dos compañeras. Okay, now ito po ay sinabi na rin no, ng, ng Supreme Court sa kasong F.F. Cruz versus Galantas. Ang sabi niya, valid ang quit claim, basta reasonable at credible ang consideration. No, hindi naman yung isang milyon ang iyong tatanggapin dapat. E eh, bibigyan ka lang ng 100,000. Abay, luging-lugi ka naman doon. Siyempre, maaaring mas mababa sa isang milyon, pero hindi naman ganun kababa. No? Usually naman hanggang 80%, di ba? Dos kumpanyeras. Okay. Eh so ang ang sinasabi po ay yung release uh, and uh, quit claim or release or quit claim ay eh, hindi po maaaring magbar sa empleyado or pumigil sa empleyado na magdemand ng tamang benepisyo na kung saan sila ay entitled, no? Uh, ibig pong sabihin kung halimbawang kulang, no? Hindi reasonable. The, the, magic phrase is not reasonable. Or kaya naman ay uh, ano bang tawag doon? Uh, capricious, no? Yung mga ganong sitwasyon na naguyo ka, nalinlang ka, nalaman ka ng todo-todo, yun ay pwedeng uh, pwedeng, pwedeng mabaliwala. Yung quit claim para ikaw ay makapagsampapa ng kaso. Dos kumpanyeras. So, ibig pong sabihin, hindi po nangangahulugan na tapos na ang boxing kapag ka ikaw ay merma ng quit claim o waiver. No? Dahil, eh, kapag nga po kayo, eh, halimbawa, dudulog kayo sa korte, no? O kaya sa NLRC at sasabihin ng, ng employer ninyo, o halimbawa, nang sa inyo ng quit claim, na, oh, ito po, oh, ito nga po, pinirmahan na po niya ang quit claim, no? Eh, hindi po pwedeng magbago ang isip na nakapirma na siya dito. Ano, ano ito? Bigay bawe, di ba? Hindi po ganoon. Dahil, ang obligasyon po, no? Napatunayan na ito ay valid o ibig sabihin ay nasusunod sa mga requirements ng batas para maging valid ang quit claim ay ang taong nagpaperma dito, ang employer. Ayan, usually ganyan. Dos kumpanyeras. Okay. Sa ang, ang tanong, sa aksidente po, paano kung nag-areglo habang confined sa ospital pagkatapos nagkaroon ng komplikasyon at namatay ang biktima. Ayan. Dos kumpanya. Common po ito, hindi po ba? Kaya nga po ang ating uh, ang ating advice sa ating mga kababayan na hindi basta-basta po ng waiver and quit claim and, or quit claim unless sure na po kayo, no? Hindi po basta-basta pwedeng pumirma. Dapat po ay naiintindihan ay kung halimbawa nag naghihingalo pa doon, pinaper bumirma ka na kaga, 'di ba? Na aksidente, nabangga niya. Tapos dinala mabait naman dahil dinala sa ospital, pero naghihingalo. Eh, sasagutin ko po 'yan, yung gamot niya, no? Eh hindi po dahil syempre may mga obligasyon pa na dapat na tuparin, no? Na dapat na Uh, kasi later on, di ba, yung gamot, yung kung halimbawa, namatay, pagpapalibing, usually kasama din po yun. Unless, of course, no, meron pa mga, anda, mga kondisyones. Pati po kinukonsider din po, hindi po ba, kung merong contributory negligence on the part of yung nasugatan or na, nasaktan o nasawi. Dos compañeras Okay. <laughs> Bakit si again at si Gael ang ginugulo ng iba ng tatanong dyan. Anyway, balik tayo sa ating talakayan. No? <laughs> Meron pong mga tinatawag na supervening event. Anong ibig sabihin nito? Siyempre, kung halimbawa kung kayo ay nakapermanas sa inyong waiver, yun ay napatutong ko lamang dun sa sitwasyon o doon sa kondisyon o damage na nang, napapatungkol doon sa damage at the time na pinirmahan ninyo yung, yung quit claim. Ibig sabihin, kino-cover lang yan yung hanggang doon sa sitwasyon na yun. Pero kung halimbawa nagkaroon pa ng mas matinding epekto, abay hindi po yun sinasaklaw because, di ba, kailangan nang iintindihan at naiintindihan yung kung ano yung pinipirma. So, naiintindihan mo lang, hanggang doon lang, sino bang mag-aakala na magkakaroon ng komplikasyon? Hindi po ba? So, maari pa rin pong mag-demand ng Daniel's Perwisio o iba pang mga uh, kompensasyon o pwede pa rin pong magkaso later on. Dos Kumpanyeras ay paano naman, ito yung question, paano naman attorney yung mga ospital, yung pinapipirmahan before ng surgery yung sa mga beauty clinics for aesthetics aesthetic procedure. Ayan, usong-uso po ngayon yung mga anong gan tawag iyong mga botox usong usong ngayon oh yan nakikita ko sa TV may nag injection oh usong uso yung uh, nagpapalagay ng fillers no para sa mga uh, mahilig magpaganda o kaya nagpapa no i am not saying that uh, there is something wrong with that wala pong problema doon basta afford ninyo, hindi niyo ipapangutang at the same time basta po doon kayo sa legit doon sa totoong doktor totoong medical practitioner Dos Wag yung sa gilid-gilid lang, no? Uh, dahil po kapag ka po ganyan, kung hindi sanay, eh malay nyo naman kung ano mga tinutusok-tusok sa inyo dyan, binili lang online, pagkatapos uh, mabuti sana kung tubig nga lang ang tinusok eh paano kung galing sa marumi. Paano kung merong mga chemical? Pagtas, paano kung merong palaking allergy dito? O kung ano man na hindi swak sa inyong katawan na maaring magdulot. Di ba, nap napanood nyo, merong mga nagpa- uh, anong tawag doon, nagpa-breast enlargement, tapos biglang nagkaroon ka komplikasyon o kaya biglang habang nag-undergo ng procedure, eh, biglang nategi, di ba? Dos kumpanyeras Anyway, going back doon sa kapag papirma before the surgery. 'Yon pong waiver ay con consent 'yon ibig sabihin nagbibigay kayo ng pahintulot doon sa clinic o doon sa hospital o doon sa practitioner na tumanggap ng medical care or attention doon sa uh, institution na yun or mula doon sa taong 'yon. 'Yon pong standard na waiver, naka-outline po doon kung ano yung procedure na gagawin. At the same time, uh kung magkano ang babayaran doon sa procedure at the same time yung potential risk yung the usual na risks ano bang tagalog sa risk yung potential na danger o panganib na maaring maranasan no usual na maaring maranasan kapag sa mga prosesong ito sa procedure na ito at uh, nakasalo nakalaad sa adin doon yung statement na uh, yung patient cannot sue or the doctor the doctor or the hospital or the medical practitioner kung nagkaroon or nagsuffer ng injury resulta ng uh, ng procedure dahil doon sa mga or na naka, i, nakalagay doon sa mga risks na involved na na, i, na, na mention doon sa dokumento or doon sa waiver dos kumpanyeras kaya nga po no bak, kahit pa halimbawa no nagkaroon ng pirmahan ng waiver. Pagkatapos na matay, dahil bakit? Kagaya ng sitwasyon na naiwan ni Doc yung ano, naiwan ni Doc yung gunting doon sa tiyan ng batang, uh, sa tiyan noong mami na nanganak. O naiwan yung gasa doon sa tiyan ni mami, no? Dahil nagkaroon ng uh, as ng anak, pagkatapos ay hindi na, hindi na count yung mga, mga uh, an tawag doon, yung mga gamit. Nung isinara na, tinahina yung tiyan ni mami. So naiwan doon kapag ka po ganito, hindi po nito sinasaklaw no, nung waiver yung kapabayaan ibig pong sabihin bagaman at si patient o ang ang nagbabantay kay patient or nagbabantay sa pasyente ay pumirma na o oh, hindi na ako magahabol hindi ko kakasuhan si doc ang ospital at ang mga uh, medical practitioners na nakasale sa na nag-opera sa asawa ko, halimbawa hey, hindi ako magkakaso no? Pero kung nagkaroon ng kapabayaan, aba, ay maari pa rin pong magsampa ng kaso. Halimbawa nito, res sa locutor, doctrine of res ipsa locutor. Kapag nanganak naiwan ang gasa sa tiyan ni misis, no? Eh hindi naman po normal na mag-iwan ng gasa o mag-iwan ng gunting sa tiyan ni misis, hindi po ba? Dahil syempre, the mere fact na may naiwan ng ganito, ibig sabihin a foreign object 'yon ibig sabihin no nagkaroon ng kapabayaan rest if sa the thing speaks for itself yun po yun dos again sa mga waivers na ganito hindi sinasaklaw ang kapabayaan kung ito ay pinag-uusapan natin ay yung medical negligence or medical malpractice. Dos kumpanyeras. Iba pong usapin, ginoong Enrique Alcantara, magandang gabi sa iyo, yung tinatawag na aggravated circumstances. Yung mga aggravated circumstances, yung mga si circumstansya na nagpalala ng sitwasyon, hindi dahil sa uh, uh, hindi dahil sa natural effect nito, no? hindi natural reaction. Limbawa, uh, tawag doon, yung ay inatake sa puso tapos lumala hindi po yung aggravating circumstance yun po yung ay, ay, tinatawag na supervening event no may pangyayaring iba no o nagworsen pero ito pong sa aggravating circumstance kapag ka po halimbawa uh, nagpapalala sa penalty at tumataas ang kaso for example homicide hindi naman intentional na patayin pero ito pefile pinagplanuhan no naggather pa ng ibang tao para planuhin ang pag pagpatay sa isang tao yun yung aggravating circumstance na tinatawag e, halimbawa po yun dos rom asuncion magandang gabi sayo ngoyong montes jan sa bulacan ronald tumbaga moral lesson. Dapat tama lagi ang aksyon at dapat tama lagi ang solusyon. Magandang gabi din sa iyo. O tama nga naman yung yung rest panganib nga pala. Thank you Kenneth, birthday boy. Maricor Angeles, stay safe everyone. sa Sobrang init ng panahon. Ang suggestion po ni ni Agael Enriquez, wag mag-DIY. Ay, may kakilala po ako, nagbubotox ng sarili niya. <laughs> Pero medical practitioner siya. Anyway, magandang gabi sa iyo, Katka, Jason na Valencia, Andy Marquez, Federico Bagisi, Pancho Sabordo, gayon din Raul Destacamento. Uh, Uh, okay, sasagutin ko po sa iba, iba yung usa, ibang usapin yung tinatanong ni Raul Disto Comento. Eh. At Bobay Pertos, Mami Belen Rivera at maraming iba pa. Siyempre, si Marcelo M. Magandang magandang gabi sa iyo. Phil Barbie at uh, maraming iba pa. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Dos Kumpanyeras Okay, kanina po binanggit na na. Ito pala, basahin ko lang ito. Paano po ang gagawin kung halimbawa tinanggihan ng ospital ang mga nganak dahil walang pambayad? Ay, ibang usapin naman po ito. Dahil po yung tinatawag nating anti-hospital detention law, 'di ba ipinagbabawal po na tanggihan ng isang pasyente lalo na kung emergency case no na dahil lamang sa wala siyang pera o wala siyang pang deposit no kasi 'di ba ang mga ospital ngayon nagre-require ng hospital deposit bago tanggapin mali po 'yun illegal po 'yun at bawal po ito sa batas dos kumpanyeras no? nakapalo po ito sa 10932 no RA 10932 yung bawal po manghingi ng deposit ang ospital o clinic bago magbigay ng basic emergency emergency services sa pasyente. At saka, kinukonsider po na emergency case yung mga nganak. And therefore, oh, yung mga nganak o magkakaroon ng, nagkakaroon ng miscarriage o yung nakukunan, naaagis ang bata no? So yun po ay itinuturing na emergency case at bawal po, no, natanggihan ang mga ganitong sitwasyon. Kung halimbawa pong walang kapasidad ang hospital uh, ospital o clinic, no, dahil mas matindi ang ni-require nire list basic, no, na first aid ay binibigay to, to ensure naman na makakarating pa sa ospital, no, pag sa sa hospital na may kapasidad yung pasyente ko sa bag uh, kung haba siya itinatransport, yun. Kasama po yun sa serbisyo na binibigay Okay. Dos kumpanyeras. So again, pwede po ninyong ireklamo itong ospital na ito at uh, mayroon po silang pananagutan sa ilalim po ng batas. Dos kumpanyeras. Si ganoong Enrica Alcantara sabi niya, submitted attorney explanation. Submitted po. <laughs> Thank you very much. Okay. Ito, may question dito, uh, uh labor-related naman. Sabi niya, eh, ang ang sabi niya sabi niya, nagpositibo po ako sa drug test. E tinanggal nila ako pag January. Wala akong natanggap na separation pay. Pumirma po ako sa waiver kasi sabi, irereport nila ako si Pidea kasi nagpositibo po ako. Ayan. Dos kumpanyeras. Actually, wala ka naman talagang matatanggap na separation pay kung ikaw ay may, may rason para ikaw ay tanggalin. No? Kasi may mga pagkakataon, ano, na lalo na, halimbawa, operator ka ng, ano tawag, na, hindi danger kasi yung ano eh, nalalagay sa panganib yung operasyon ng kumpanya. Limbawa, ikaw ay nag-ooperate ng, ng machine. Pagkatapos ay langu ka pala sa droga. Ah, ba? Diba? Ano ang pwede mangyari? No, paaring magkaroon ng aksidente o operator ka ng rides, no? Sa isang theme park. Tapos nag-ooperate ka ng ano, ng ng ride. Ay, ah, delikado naman po 'yon. Kaya may sapat, may basihan para ikay matanggal sa trabaho. Dos kumpanyeras. yun pong actually, 'yan pong mga um, test na 'yan, no? Random drug test. Ni-require din po 'yan sa mga kumpanya. At wag po kayong kung ganito po naman, actually tiniti kung kayo ay drag user tinitreat naman kayo as biktima hindi hindi offender but just the same no maari pong i-require kayo na mag-undergo no mag-undergo ng rehabilitation yan yeah, may mga intervention po na ino-offer but No, sa mga ganito pong pagkakataon, magkaroon ng drug, drug, test. Dalawa pong test kasi ito, confirmatory test ang tawag, na ang nagkakandag ay ang DOH o kaya ay ang PIDEA. So, wala namang rason no, para kayo ay matakot. But then, uh, again, no, eh, hindi po talaga kayo makakatanggap ng separation pay kung halimbawang kayo ang may kasalanan sa pagkakatanggal ninyo sa trabaho. Dos kumpanyeras! Okay, attorney, pag project employee po ba wala nang makukuha na separation pay? Naiba na tungkol na ito sa separation pay. Actually, maari lamang po makatanggap yung mga uh, totoong project employees na mayroong specific na duration or specific na project hanggang matapos ang project ka iplayado, kayo doon magtatrabaho kayo doon. So ibig pong sabihin, kung halimbawa po wala kayong kasalanan, tatanggalin kayo bago matapos ang proyekto, ang project, maaari po kayo makatanggap ng separation pay. O halimbawa naman po, no, bagaman at project employee kayo, natapos na yung programa, ay yung, project, eh, renew pa rin kayo ng re renew, inassign pa kayo ng inassign, binigyan pa kayo ng ibang trabaho, maaari po kayong ma-elevate -ma sa status ng isang regular employee. And therefore, kapag ka natanggal po kayo, tinanggal kayo ng walang sapat na basehan, maaari itong tinatawag na illegal dismissal, maari po kayong makatanggap ng iba pang mga benepisyo, including separation pay. Dos kumpanyeras! Okay, before we pass for commercial, eto si Rosel, diskumpiado po ako sa amount na matatanggap ko pero ayaw po pumayag ng HR na i-release ang final pay ko kung hindi ako magpirma ng quit claim. Ano po kaya ang pwede kong gawin? Need ko talaga ng panggastos, panggatas at gamot po sa baby ko. Tapos itong si baby, same question, paano kung hindi ako pipirma ng waiver? Pwede po ba nila akong pilitin? Yan po at iba pa ang ating sasagutin sa ating pong pagbabalik. Lito Velasco, magandang gabi din sa iyo, Rome Asuncion, Ngoyong Montes at uh, maraming iba pa. At mamaya yung mga nanunood naman sa atin sa DZRH News at DZRH News Television, babasahin po natin. But again, meron po tayong DZRH Dos Compañeras Face uh, Malakas Promo. Ang tanong, anong legal concept ang nagsasabing ang karaniwang kaalaman at karanasan ang mismo magsasabi sa iyo kung ang nangyaring nangyari ay hindi man sana mangyayari kung nagkaroon ng tamang pag-iingat at walang naging kapabayaan. Ipadala po bilang private message at Diyan ako pipili ng isang mananalo tonight. Diyan lamang po kayo ha, ilan po munang mga paalala. Dos Dos kompanyeras po, kasama pa rin ang nagsasolang panyara ng bayan at Rina Seco, tinatalakay po natin ang tungkol sa waiver or quit claim or release. No? binanggit na po natin na yes, pwede pa rin magpatuloy ang kaso kahit nakaperma na sa waiver sa mga uh, medical malpractice, no dahil nga po bago pa ang halimbawa, bago pa ang uh, procedure na kayo, no na ang garden ninyo o kayo mismo ang pumerma eh hindi po kasi sinasaklaw ng waiver yung negligence or kapabayaan, no? Sa mga halimbawa naman po aksidente pagkatapos uh, nakaperma na kayo pero lumala, no? nagkaroon ng komplikasyon, pwede pa rin po yung magpatuloy because meron tinatawag nating supervening event. No? sa kasakali naman po, no, sa mga kaso ng uh, labor, labor, labor cases, yung inyong money claim, so sa employee, employer ninyo, nagpapirma ng quit claim or release or waiver. No? Kung hindi po makatarungan, no? masyadong mapang, mapanloko, na higit na mababa, hindi reasonable ang amount. O kaya naman ay tinakot kayo o pinilit lamang kayo, pwede po kayong dumulog no, sa pinakmalapit na Dollar Regional Office para ireklamo. Ito yung question kanina ni Rosel at saka ni Baby, in essence, no, pinipilit sila ng pumirma. No, dahil nga itong si Baby, uh, si Rosel, ang problema niya ay wala na siyang pera. Kailangan niya ng panggatas at gamot ng baby. Itong si Rosel naman, pinipilit siyang pumirma ng waiver bago i-release ang pera niya. Pwede mo kayong pumirma. No? Lagyan mo lang na signed under protest. Kung ayaw pumayag ng HR, sabihin mo, kakasuhan kita, dadaling kita sa DOLE, dadaling kita sa NLRC. Kapag ka nagsena, eh, pupunta at pupunta din. Kung nagperma po, kunin po ninyo yung amount na binibigay sa inyo. No? Pero kung mag-gusto mag, uh, po ninyo makatiyak, pwede po kayong bumunta sa dole. Pagkatapos ipapatawag po yun, tutulungan po kayo doon para mag-compute kung magkano dapat ang talagang matatanggap ninyo. At kapag ka po na uh, unconscionable or higit talaga nakakaloko ang binigay sa iyo, pwede kang magpatuloy at ma-recover mo pa yung kakulangan. Dos Kumpanyeras, Yun pong naibigay na sa iyo, e eh, syempre i-deduct na sa dapat sana yung matatanggap nyo tapos yung kulang, yun na lang po ang matatanggap ninyo. So, ganun po ang pwede ninyong gawin Miss Baby at saka ni Miss Rosel. Now, uh, magandang gabi po sa iyo, Meryl Hidalgo, gayon din si Nonita Montenegro, watching and listening from Marinduque. Abay, kabayan, kumusta ka diyan? Na ah, napaka-init sa atin ano, napaka sana ay hindi naga-brown out pag lalo na kapag ka-araw, no. Okay. Uh, si uh, Edmundo Montenegro Malpal. Magandang gabi po sa inyo. Saan ba kayo sa Marinduque? Ako pa ay taga Benavista. Manuel Ocmer Traquinha Jr. sa Iriga City, Camarines, Sur. Watching daw. Henry Escalante Dolohan nanonood sa atin sa Sambales, si BJ Vidal Makay Jr. Good evening. Ask ko lang po kung pwede bang bawiin ng Road Right of Way tapos ibibenta sa iba. Actually, pwede po yan. May mga episodes po tayo. Depende po sa sitwasyon. Hello, July di malaluan. Magsipok. Magandang gabi po sa inyo at uh, si Arlene Mangabang um, risk sabi niya meaning delikado <laughs> panganib Michael Manalo magandang gabi sa iyo salamat sa pagsaklolo niyo sa akin ha? may mga terms kayo. Minsan, nagpa-process ako ng utak ko sa Ingles, eh, tinatranslate ko sa Tagalog, eh. Magandang gabi sa iyo, Ramel Maluto, Eds Maglakas, Kenneth Arevalo. Sabi niya, ang bilis ng oras. Oo, oh, oh, nakuha ko na ang ibig niyong sabihin. Chara Abraham, curious lang po, pwede bang alisan ang lisensya ng lisensya isang single na attorney na hindi na uh, pananagutan ng nabuntis? ah kaya may mga kaso na po dyan, ano, for as long as, hindi mo kasi, kasi pwedeng pilitin ang isang tao na magpakasalagyan. Consent is the key. Pero yung mga mga uh, yun pong halimbawa ay uh, kumbaga ay nilinlang siya kaya bumigay si Ate Girl no ay maari po yung maging basihan ng paghingi ng Danis Perwisho at makahingi din po ng ano makahingi din po ng sustento dos kumpanyeras pwede pong ireklamo no pero may mga sitwasyon po depende kasi sa sitwasyon la, palagi eh Depende sa sitwasyon. Depende sa kung anong uh, facts surrounding the case. So, nagmamatter po yun. Kung halimbawa po, eh merong malis o bad faith at talagang intentional na salbahe si attorney, eh pwede po talaga. <laughs> okay. Uh, may question kasi dito yung tungkol sa yung kapatid po ako sa labas, may other woman kasi ang tatay ko. Lahat sila pareho ng apelido ko. May mga apo na rin sila. Babae pa naman, pati apelido ng uh, ganoon din kasi hindi sila kasal paano kuba matutulungan. Uh, ano ba bang tulong ang gusto ninyo? Pinansyal. no. Pero yung halimbawa, yung halimbawa kung uh, nagmamanahan na po ay i-honor po nila ninyo ang karapatan nila bilang mga non-marital children. 50% of uh, yung share ng isang legitimate child ang ang entitlement or ang karapatan ng isang uh, illegitimate or non-marital child. Dos kumpaniyeras. Okay, ang bilis ng oras. Uh, again, no, dakuan po natin ng ating BZRH malakas promo question. So, anong legal concept nang nagsasabing ang karaniwang kaalaman at karanasan? Ang mismong magtuturo kung ang nangyaring trahedya ay hindi mangyayari kung nagkaroon ng tamang pag-iingat at walang naging kapabayaan. Ang answer is res ipsa lucitur. At isa sa mga nakasagot niyan. No? Congratulations sa'yo. Huwag pong sasama ang loob kung hindi pa kayo nananalo. May mga pagkakataon pa po dahil mahababa pa po ang ating promo in time for our 85th anniversary. Dos kumpanyeras. Okay, congratulations sa'yo. Ang sagot, res ipsa lucitur or the accident implies In negligence. Oscarita Hamias Recta ng Lawag City, Ilocos Norte. Congratulations sa iyo! <clears throat> mam Recta ha, sa Saturday or Sunday matatanggap ang inyong premyo. Okay. Dos Kumpanyeras. At bukas po, magsama-sama po ulit tayo. Same time, same station, same channel. Ang tabayanan po ang susunod na programa, programang Lunas at Lunas Extension. Nakasama ko po tonight ang nag-a-assist sa akin. Alam nyo po, no? napakalaking tulong nitong si si birthday boy Kenneth Arevalo at saka ni Miss Gael Enriquez dahil sila po ang nagkukol ng attention ko kapag ka meron kayong mga question. Pinapad ini-screenshot po nila sa akin. Pinapadala nila sa akin para mabasa ko or makol ang aking attention dahil kapag ka nandito sa front, no, mga questions po ninyo, yung phone tsaka yung aking ano, uh, chini check ko po kasi lahat talaga, no, para as much as possible ayoko pong may ma-miss na mga questions ninyo. Dos Company Okay, ang tabayan ng pang pa lunas at lunas extension para sa mga napakahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan na kasama ko rin sa kabilang side, si Norman Moraga. Ako naman po, Atty. Rina Seco, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo Sama-sama tayo, Pilipino. Dos Company